Paano nga ba ilipat ang mga Axies from main account to TREZOR account? If you're interested, please keep on watching. Hi guys! Welcome to the Millennial Family. I am Sia Cardino, a Kapampangan content creator. Just to give you a background guys, ang first team ko ay non-TREZOR. That means yung main account ko, MetaMask and RONIN are non-TREZOR. Ngayon, nag-purchase ako ng TREZOR kasi balak kong ilipat ang aking Axies from main account to my TREZOR para maprotektahan sila against hackers. And balak ko na rin mag-expand ng team. So naisipan ko nang bumili ng TREZOR para may peace of mind ako. Kung may TREZOR 1 ka na, baka makatulong sa iyo ang mga contents na to. Number 1, paano i-set up ang TREZOR 1 sa computer or sa laptop mo. Pangalawa, paano nga ba maililink ang TREZOR account sa main account ng RONIN or MetaMask mo. Number 1, para mailipat yung mga Axies natin from main account, kailangan natin mag-set up ng another AXIE account using our TREZOR number 1 account. Okay, open your RONIN wallet. Make sure ang nakalogin sa RONIN wallet mo ay yung TREZOR 1 account mo. Then, go to Axie Infinity website. Makikita mo yung login with RONIN wallet. Then, i-click mo yon. Bali, ganito yung itsura niya guys. Medyo matagal kapag TREZOR yung gamit mo kasi magpapakonfirm pa yan, i-enter mo pa yung mga pin mo. Kapag lumitaw yung screen na allow, tinatanong ka niya kung gusto mong i-allow, i-click mo yung color blue, allow once for this session. Tapos, makikita mo rin yung green, yung export. I-click mo lang yung export. Laging ganun yung gagawin mo, huwag kang matakot. Next is, insert your PIN. So, punta ka lang sa TREZOR 1 mo, makikita mo dun yung mga numbers, and then, i-click mo sa screen kung saan position yung numbers ng PIN mo. Makikita mo ulit itong allow, click allow, then sasabihin niya, follow instructions on your device. Punta ka sa TREZOR 1 mo, and then i-confirm mo yung mga actions doon. Kapag successful, ganito ang makikita mo. Mapupunta ka na sa Axie Infinity website. Tapos, sasabihin dito, welcome, what should we call you? I-type mo lang yung name na gusto mo dyan. Pinangalanan ko na to para sa aking isko dahil ngayon, bibili rin ako ng second team ko. So, after that, you need to set up email and password. Ang ginamit ko na Gmail sa TREZOR 1 account for isko ay ang Gmail na ginamit ko noong ginawa ko ang first account ko or yung main account ko. That means to say, hindi na ako gagamit pa ng ibang Gmail para lang sa isko. Hindi na po. Ito na lang yung gagamitin ko, yung sa main account ko. Bale, ang changes lang is magdadagdag ako ng +1 sa Gmail ko. Bali, naging siacardino+1@gmail.com. So, itong siacardino+1@gmail.com, heto po ang Gmail ng TREZOR 1 for isko. So, hindi nyo na kailangan gumawa pa ng another Gmail, guys. Yung verification ay papasok sa Gmail ninyo na walang +1, dun mismo sa Gmail nyo sa main account. Nagtanong din ako sa ibang YouTuber, gaya ni Axie 365 Philippines. Sabi ko kasi, safe naman po to, hindi ba baban po ang ating account? Di po ba considered multi-account yon? Kasi ako nung una nalilito na rin. Sabi niya, hindi po ma, multi-account po kapag sa game mismo. Pero dito sa wallet, hindi. So, ayun na nga guys, nag+1 na lang ako sa Gmail ko na ginamit sa main account.
Yung verification, pumasok mismo sa Gmail na walang +1. Ayun guys, in-input ko na yung verification. Okay na po ang account ko under TREZOR 1 for ISCO. Next step, kailangan nating ilipat yung mga Axies natin from main account going to TREZOR number 1. So before ka mag-switch sa main account, kailangan mo munang i-copy yung RONIN address ng TREZOR number 1 mo. So i-copy mo na and then lagay mo muna sa Word para may kopya ka mamaya. Kung nakopya mo na, punta na tayo sa account number 1. So, open your RONIN wallet and then switch account number 1. Punta ka sa Axie Infinity website and then log in with RONIN wallet, malalog in yung main account mo. Dito sa left side, makikita mo ang inventory, kindly click it. Tapos, makikita mo yung mga Axies mo. I-click mo isa-isa, kunwari sa plant muna. I-click mo yung plant. Sa upper right, makikita mo yung gift. Kindly click it. I-enter mo yung receiver's RONIN address. Ang receiver's RONIN address ay yung pinakopy ko sa inyo kanina, yung RONIN address ng TREZOR 1 ninyo. I-click mo rin yung I understand chuchu na makikita mo dyan. Before gifting, make sure ang nakopy nyo na RONIN address ay ang RONIN address ng TREZOR 1 account ninyo. Otherwise, hindi yan papasok sa account ninyo. So make sure. Sa upper right, makikita mo to and then i-confirm mo lang. Take note, free po yung transferring sa ating mga RONIN. Walang bayad, walang gas fee. I-click mo na yung confirm. Agad-agad transactions submitted successfully. Go to my activity. Sa activity, makikita mo, you gifted AXIE blah blah to 1 ISCO RJ. So, yun yung name natin sa TREZOR 1. So, successful siya. Mamaya tignan natin kung nandoon nga ba siya. Balik tayo sa inventory, ipasa naman natin ang ating aqua. Parehong proseso lang ang ating gagawin. Gift, and then receiver's RONIN address, check, and then confirm. At ganun din ang gagawin sa ating beast. Click gift, and then receiver's RONIN address, check nyo, and then confirm. Ayan guys, so sa activities natin, makikita natin na you gifted AXIE blah blah to ISCO RJ. Yung tatlong Axies ay nailipat na dun sa ating TREZOR account number 1. Tapos guys, hindi ko na chinek, wala na akong video clip. Hinayaan ko lang na mag 24 hours. Kasi bawal daw i-login. Yun yung nabasa ko ha. Not sure kung okay i-login. Pero hindi ako nag-login. Masunurin ako eh. And kampante naman ako na nailipat yung mga yon. Before transferring, nakuha ko na yung QR code ng TREZOR 1 ko. Tapos, ibinigay ko sa ISCO, pinatingin ko sa kanya kung nandoon ba yung Axies. Tapos, nandoon naman. So, sinink niya na yung Axies. Pero, hindi niya nilaro. Kasi sabi ko, palipas pa rin ng 24 hours. Dahil kakatapos lang mag-grind ng tatlong Axies na to sa main account. So, bali kung i-grind mo na sa ISCO mobile, umababan ka nun. Recommended talaga na magpalipas ng 24 hours, guys. Guys, reminder lang po ha, before transferring your Axies na hindi ko na ipakita sa inyo, nung kakatapos nyo mag-set up ng TREZOR 1, magpasa muna kayo ng 1 SLP from main account to TREZOR 1 ninyo kung gumagana ba, kung nakaka-receive pa. And then ipasa nyo ulit yung isang SLP na yon sa main account para ma-check nyo if working yung TREZOR 1 ninyo before transferring your Axies. Kapag okay naman na, nakaka-receive, nakaka-send, pwede mo nang i-transfer yung Axies mo. By the way guys, kung gusto nyo pang gumawa ng TREZOR account number 2, number 3, 4, 5, 6 hanggang 20 for your ISCOs, i-ano nyo lang guys, i-follow nyo lang yung Gmail kanina.
Bale, kung Trezor account number 2, ang Gmail niya is may +2. Trezor account number 3, +3. Trezor account number 4, +4, and so on and so forth. Yun lang guys, I hope you found this video very helpful. If you like it, give me a thumbs up. And if you have more questions, please comment lang kayo dyan. Or you can reach me through my social media accounts na nasa comment box din. Don't forget to subscribe to keep you more updated sa mga upcoming videos natin. Thank you guys, and I hope you are all staying safe, sane, and strong this season. Love lots guys!